Mangunguha po tayo ng lychees. Hello! Welcome to my vlog. Shout out po sa lahat. Ayan guys, ang dami. Look! Oh, Welcome to Villa Diego. diba? Ang dami. Daming bunga. Woo! Dami yan, langgam. Wala. Ilang months po yan kapag namumunga, kuya? Mga kuyas. Ilang buwan po yan kapag namumunga? Taon po, madam. Isang beses. Halimbawa, namunga siya. Ilang buwan siya nagstay o nagtatagal sa puno? 2 months. 2 months. Ayan. Ibig sabihin matamis pag maraming langgam. Sweet. Pag maraming Ang tao. ganda sa taas, oh. Oh, charot. Oh no, malalim pala yun. Okay, ano. Bag na po ako guys ha. Kukuha din ako. Aabangan namin madam yung vlog na yan. May Ay, huwag kalimutan guys. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel and follow me on my Facebook. Oh, against the ano tayo? Against the sunlight. Yung isa. Ay, nasa ano? Ayan. Gimaras. Titikman natin mamaya. Yung asawa ay nasa ICU ko. Hee! Oh, nanungkit dahil masyadong mataas yung puno. Pati na si husband, ayan, tumutulong na. Ang prutas na litchi. Di ba ano to? Ang bilis din masira, no? Pag napitas mo yung sira. Ay, tapos gagawa pala tayo guys ng buko lychees para tamang-tama dessert. Kailangan na lang natin ng buko. Busy sila. Ayan o. Itong isang puno ay marami ng hinog. Yung kabilang puno ay hindi pa gaanong marami. Yeah. Pagbalik mo rin yung sigurado. Abangan nyo na yan. May langgam naman eh, baka hindi ma... Kaya mga, ano pare, mga 2 weeks bago mag-harvest. Itong isa naman marami din. Maraming bunga. Hilaw pa lang. Pero hilaw pa. Mas hinog na yung doon sa kabila. Mga 2 weeks pa eh. Ayan, so medyo hilaw pa to. Right. Ayan. Oh, di ba? Mga hilaw pa tong kabilang puno. Oh, ang daming langgam. Oh, Ilang puno to? ang daming langgam. Oy. Oy. Mahilig sa lychees. Ano mo kung yung pangalan mo para makakanya kita sa mamaya. Hindi pa mag-upload yan. Ha, di ba? Shoutout ka pala sa mahal sa pag-aaral mo. Wow! Shout out kay Kuya. Sino ba to? Si Kuya ano to? Kuya, ano pangalan mo? Robert. Oh, Kuya Robert. Po kay sa aking mahal na girlfriend. Uy, sino pangalan ni girlfriend? Ay, bawal sabihin. Ay, bawal ba? Ay, sige. Basta ka na mabuti. Love you, mama. Wow! Suspense yun. O, ayan ha. Manila. Nag-OJT na po eh. Ay! OJT na eh. Dami nating ano. Na lychees. Ayan, yung puno ng lychees. Daming bunga, no? Ito yung kabila na medyo, sabi nga ay mga 2 weeks pa. Tapos ito naman po ay talagang marami ng hinog. Ilang din? Kasi Nangunguha pa si Kuya, ayan. feed sa kuryente. Oh, laglagan. Kasama na ba yun doon sa ano? Kasama na yun? Malataking kuryente ano? Oops! Kaya tinawag to na litchi yan. Mag-repeat yung weight mo nakatama sa iyo. Ah! Kaya sabi At si Kuya. Mga laglag. pero hindi to alam ng ibang lahi. Kaya ibang Pinoy. Puno ng lychees. Yan. Mababa lang siya. Pwede po siyang akyatin.
Meron siyang nest ng ibon. Hello! Pwede natin kagatin. Pero kailangan natin buksan, syempre. Ayan, oh. Hilaw pa, no? Ah, may langgam na yung kamay ko, wait! Ah! Asan yung face mask ko? Iniwan ko na yung face mask ko, guys. Binitawan ko na. Sarap ng buhay ng probinsya. Sarap pagtambay dito. Against the sunlight. Oh, let's go. Ayun pa. Tara. Pwede natin sa likod kasi malanggam. Maraming salamat po sa inyo. Thank you. Bye. So guys, here is our lychees na dala kanina. Itikman natin. Kuha lang tayo ng mga ilang piraso. Hindi naman natin maubos lahat to eh. So ito na po yung ating lychees. Ayan ang itsura. Ang hirap niya pong balatan, nakakatusok. Yan. Para po siyang rambutan. Ano di? Ang rambutan kasi ay medyo mabalahibo. Tapos yung lasa niya ay, alam niyo na lasa ng lychees. Matamis din na medyo may pagka-maasim. Konti lang. Pero mas lamang po yung matamis. Pag medyo hilaw pa po, meron pa siyang konting asim. Jed. Karam yan. Buto. Ayan, lasang lychee daw. Sabi ni Habi. Okay, so that's it for video for today. Yan lang po muna ang So, ayan. Yan lang po muna ang video natin ngayon. Huwag niyo pong kalilimutang mag-like at mag-subscribe sa ating YouTube channel. At follow niyo po ako sa aking Facebook account. Maraming salamat po. I'll see you again next time.